kinamak na manugang. Kabanata 106 Nagngangaang mga ngipi ni Old Lady Lewis at tinitigan si Alex Dixon. Nasusuklam niyang sabi, pabayaan mo sila. Lola, paano mo sila papakawalan ng ganito? Tiniis ni Mark Lewis ang sakit at sumigaw. Puno ng puot ang kanyang mga mata. Gusto ko siyang tad Pinigilan ni Old Lady Lewis ang kanyang galit at malamig na sinabi kung gusto niyang umalis, sino ang makakapigil sa kanya dito? Mabangis na sinabi ni Lewis Ming Feng, Alex Dixon, sinaktan mo ang anak ko. Nilabag mo ang mga alituntuni ng Lewis family. Pagsisisihan mo ito. Nagkibit balikat si Alex Dixon na parang walang nangyari. Naglakad siya papunta sa pinto na may madilim na ekspresyon at sinipa ito ng malakas. Ang dalawang pintong kahoy na birch ay talagang may malaking butas na nilikha ng kanyang sipa. Ang tansong kondado sa kahoy na pinto ay nahulog sa lupa. Tumingon si Alex Dixon at mahinang nagsabi, Tatay, Jane, umalis na tayo. Pagkatapos sabihin niyon, tumawid siya sa threshold ng hindi lumilingon at naglakad palabas. Ang mga mata ni Old Lady Lewis ay malungkot at ang kanyang puso ay puno ng galit. Matigas niyang sabi, You unfilial son, hanggat maglakas loob kang sumulong ngayon, hindi mo kailangang bumalik sa Lewis family. Ipapatalsik ko kayong lahat sa pamilya. Itinaas ni Albert Lewis ang kanyang ulo, may sugat ang kanyang ulo at may bahid ng dugo ang kanyang mukha. Walang ekspresyon niyang sinabi, kung gayon ay magpapasalamat ako sa iyo, nanay. Dad, alis na tayo. Sinuportahan ni Jane Lewis ang nasugatang si Albert Lewis. Nagpakita siya ng galit na tingin sa mga tao ng Lewis family, pagkatapos ay tumalikod at umalis. Lumabas siya ng pinto ng walang pag-aalinlangan. Kung hindi dahil sa kanyang mga magulang, malinaw na ginawa niya ang linya sa tinatawag na Lewis Family. Ngayon, malinaw niyang nakita ang tunay na kulay ng grupong ito ng mga tao. Ang mga tinatawag na kamag-anak ay hindi kasing galing ng isang tagalabas. Paglabas pa lang ni Alex Dixon sa pinto, huminto ang dalawang itim na kotse sa harap ng lumang tirahan ng Lewis Family, isa sa harap at isa sa likod. Ilang tao ang bumaba sa sasakyan. Tumangala si Alex Dixon at kumunot ang nuo. Ang taong dumating ay talagang mula sa pamilya Wang. Gulat na napatingin sa kanya ang isang medyo may edad na lalaki. Napaatras si Wang Yifeng at magalang na tumayo sa tabi niya. Ang lalaking nasa katanghali ang gulang na ito ay hindi si Wang Jenggang, ngunit ang kanilang hitsura ay medyo magkatulad. Tumingin si Alex Dixon at nahulaan na ito na ito ay ama ni Wang Yifeng kayo pala. Bakas sa mukha ni Wang Yifeng ang pagkagulat habang nakatingin kay Alex Dixon at sa iba pa. Tumingin siya sa looban ng lumang bahay at mas nagulat siya. Mukhang nagulat din si Father Wang at nagtanong, "Ano ang nangyayari?" Mabilis na kumalma si Old Lady Li West nang makita niya ang Wang family na paparating. Nagmamadali siyang lumabas at awkward na sinabi, "Nagbigay kami ng biro sa iyo, Boss Wang. May maliit na nangyari sa bahay." Maliit na bagay, sumimangot si Padre Wang at muling tumingin sa bakuran. May ilang sugatang bodyguard na nakahandusay sa bakuran. Nagkapira-piraso din ang nakabaligtad na palayok ng bulaklak. Ito ay malinaw na isang tanda ng isang away. Parang hindi ako dumating sa tamang oras, makahulugang sabi ni Father Wang. Pinisil ni Old Lady Lewis ang isang nakakainis ng iti at sinabing, may mga hindi pagkakaunawaan sa mga miyembro ng pamilya ngunit ngayon ay nalutas na ang problema. Ang mga pangit na bagay sa pamilya ay hindi maaaring malaman ng mga tagalabas. At saka, ito ang wang family na gustong akyaten ng Liwes family kahit sa panaginip nila. Mabilis niyang tinawagan si Liwes Mingfeng, bihira lang si Boss Wang na pumunta dito ng personal. Bilasan mo at lumapit ka, yayain si Boss Wang na pumasok at maupo. Hindi ako papasok. Kinawayan ni Boss Wang ang kanyang kamay at sinabing, pumunta ako ngayon para pag-usapan ang kasal ng dalawang pamilya. Mabilis na sinabi ni Old Lady Liwes sa isang papuri, please rest assured Boss Wang. Tiyak na magkakaroon tayo ng tamang etiquette sa handaan ng kasal. Kung mayroon kang anumang mga kahilingan, sabihin mo lang sa akin. Then I will cut to the chase. My Yifeng has been busy with work recently, so we plan to postpone the wedding date. Anu, gusto mong ipagpaliban ang kasal. Natigilan si Liwes Ming Feng. Ang kasal sa pagitan ng dalawang pamilya ay matagal nang isinaayos, at maging ang kasal ay naayos na. Ngayong alam na ito ng lahat ng kanilang pamilya at mga kaibigan, hinihintay na lang nila ang kasal sa susunod na buwan. Sa oras na ito, gusto talaga ng Wang family na ipagpaliban ang kasal. Kinabahan din si Old Lady Liwes at nanginginig na nagtanong, kung ganoon, Kailan ba ipagpaliban ni Boss Wang ang kasal? Tingnan natin. Tumawa si Boss Wang, may gagawin pa ako, kaya hindi ko kayo istorbohin. Walang deadline. Naging berde ang mukha ni Li Wesming Feng. Hindi naging madali para sa kanya ang umakyat sa tuktok ng pamilya Wang. Kaano katagal ang pagkakilala na ito? Habang tumatagal ang kasal, mas malaki ang mga variable. Nagmamadali siyang lumakad at ngumiti ng paumanhin, Boss Wang, alam na ng kasal ng dalawang bata, lahat ng kamag-anak at kaibigan sa paligid. Kung masyadong abala si Yifeng, mapapasimple ang kasal. Umiti si Boss Wang at sinabing, kung ang kasal ay pinasimple, kung gayon ay magiging masyadong hindi patas sa iyong anak na si Megan. Mabilis na sinabi ni Liwes Mingfeng, hindi siya masasaktan. Bago pa siya makatapos, pinutol siya ni Boss Wang. Sa tingin ko ang pagkakatala ng pecha ng kasal ay talagang nagdala ng maraming gulo sa Lewis family. Kaya't napag-usapan ko ito ng aking nakatatandang kapatid na lalaki, si Wang Jenggang. Ako ay may isang proyekto tungkol sa high-end na Jiang Jing House. Plano ko para makipagtulungan sa Lewis family bilang kabayaran sa pagkaantala sa pecha ng kasal. Ano sa palagay mo? Natigilan sandali si Lewis Mingfeng, bigla niyang sinabi sa gulat, the king of earth that you guys captured this year. Oo, oh, tumiti si Boss Wang at sinabi, tumaas ang pressure ng dugo ni Liwes Ming Feng nang marinig ito talaga ang proyektong ito. Sa sobrang tuwa niya ay halos nahihirapan na siyang huminga. Ang bahaging iyon sa tabi ng ilog, A3, ang nakikitang Earth King sa Jinling City ngayong taon. Ang piraso ng lupang ito ay nahulog sa mga kamay ng pamilya Wang at naibenta sa presyong 70,000 kada metro kuwadrado. Naghahanda silang itayo ang pinakamahal na high-end na residential area sa lungsod, ang Jiangjing. Sa nakalipas na dalawang taon, ang merkado ng ari-arian ay tumataas at ang presyo ng pabahay ay patuloy na tumataas. Kaya naman, maraming developer ng konstruksyon ang nakikipaglaban upang mahanap ang pamilya Wang umaasa na makipagtulungan sa pamilya Wang upang bumuo ng proyektong ito, ngunit lahat sila ay isa-isang tinanggihan. paman, hindi nila inaasahan na ang pamilya Wang ay magkukusa na magmungkahi na makipagtulungan sa kumpanya ng Liwes. Ito ay walang alinlangan na isang gintong bundok na bumabagsak mula sa langit. Hindi napigilan ni Old Lady Liwes ang kanyang pananabik. Ang bigla ang magandang balitang ito ay naging dahilan upang agad niyang ibalik sa kanyang isipan ang komedya mula kanina. Tuwang-tuwang sabi niya, Boss Wang, ang aming pamilya liwes ay talagang taos puso sa pakikipagtulungan. Maaari na tayong pumirma ng kontrata. Ito ay isang malaking matabang trabaho. Hanggat pinirmahan ang kontrata, madaling kumita ng isandaang milyon ang Liwes family mula sa proyektong ito. Sige, simulan alang ito bilang kabayaran para sa pagpapalawig ng pamilya Wang. Maaari na kayong pumirma sa kontrata ngayon. Si Boss Wang ay isang prangka ding tao. Tumalikod siya at sinabihan si Wang Yifeng na kunin ang kontrata sa kotse. Si Albert Lewis ay nakatayo sa gilid at hindi nagsalita. Tumingin si Alex Dixon at hindi nagsalita. Hindi siya pamilyar kay Wang Yifeng at sa kanyang anak. Kahit sa housewarming bangkot noong nakaraan, wala siyang sinabi kay Wang Yifeng. Hindi siya interesado sa mga bagay ng ibang tao. Si Albert Lewis ay orihinal na gustong umalis, ngunit gusto rin niyang huwag ipaalam sa iba ang mga pangit na bagay ng kanyang pamilya. Hindi niya maaaring hayaang makita siya ng Wang family bilang isang biro. Pinigilan niya ang sarili niyang pansamantala at tahimik na tumabi. Nagplano siyang maghintay hanggang makaalis ang pamilya Wang bago bumalik sa prefecture. Lumakad si Wang Yifeng at iniabot ang kontrata na inihanda niya kanina kay Li Wesming Feng. Hindi sinasadyang nasulyapan niya ang looban. Nakita niya si Mark Li na nakaupo sa upuan, na ang mukha sa sakit. Casual niyang tanong, ano ang nangyari sa kamay ni Mark Li Hindi sinasadyang nasugatan ang kamay niya. Nahawakan ang kamay niya sa pintu, sabi ni Mark Lewis. Sumagot si na Old Lady Lewis at Lewis Ming Feng sa parehong boses. Nagtaas ng kilay si Wang Ye at bakas ng pangungut siya ang sumilay sa kanyang mga mata. Hindi na siya masyadong nagsalita at ibinigay ang kontrata. Magalang na kinuha ni Old Lady Lewis ang kontrata at mabilis na tiningnan ito. Tuwang-tuwa siya na bakas sa kanyang mga kulubat ang kanyang pananabik Kung tatanggapin ng Lewis family ang proyektong ito, Maaari silang kumita ng hindi bababa sa isandaang milyon. Nang pipirmahan na ni Old Lady Lewis ang kontrata, naglakad si Padre Wang papunta sa tabi ni Alex Dixon. Siya ay sadyang magalang at ngumiti ng paumanhin. Mr. Dixon, Uncle Lee, na nagbabantay sa bilya, nakita mo na ba siya? Tumangala si Alex Dixon sa kanya at sinabing, nakita ko na siya. Ano iyon? Kabanata 107, oo. Oh. Nagsalikup ni Padre Wang ang kanyang mga kamay at nakangiting sinabi, ang kapirasong lupa na iyon ay orihinal na mansyon ng ninuno ng pamilya Wang. Pagkatapos lamang ng demolisyon ay itinayo ang villa. Si Uncle Lee ay palaging sumusunod sa matandang master, kaya binabantayan niya yung mansyon. Nostalgic din siya sa past. Si Uncle Lee ay nanatili sa Wang family sa loob ng apat na pung taon. Nawala niya ang lahat ng kanyang martial arts para iligtas ang buhay ng aking ama. Ang pamilya Wang ay palaging nagkasala. Kung si Uncle Lee ay gustong manatili sa bilya, kailangan kong problemayan si Mr. Dixon. Kung sa tingin niyo ay nakakasira ng tingin si Uncle Lee, dadalhin ko siya pabalik at hahayaan siyang magsaya sa natitirang bahagi ng kanyang buhay. Sabi ni Wang Yifeng na may ngiti sa labi. Alex, don't mind my dad talking too much. Si Uncle Lee ay parang pamilya na namin. Si Uncle Lee ang nagligtas sa akin nang hindi sinasadyang mahulog ako sa tubig. Kung hindi, patay na ako. Si Lewis Ming at ang kanyang anak ay nakatayo sa gilid. Namutla ang kanilang mga mukha nang marinig ito. Bakas din sa mukha ni Old Lady Lewis ang takot. Nasa bingit na siya ng pagbagsak. Akala nila utusan lang si Uncle Lee kaya inutusan nila ang mga bodyguard na bugbugin si Uncle Lee. Gusto nilang hindi magpadala ng mag -ganti kay Alex Dixon at mawala sa mukha si Alex Dixon. Hindi nila ito inaasahan. Sa sobrang takot nila ay hindi man lang sila ng ahas na magsalita. Narinig ni Megan Lewis na lumapit si Wang Yifeng at mabilis na lumabas ng bahay at bumulong, si Uncle Li ba ang matandang na bugbog. Sa pagsasalita hanggang sa puntong ito, biglang napagtanto ni Megan Lewis ang isang bagay at nagmamadaling itinikom ang kanyang bibig. Sino ang nabugbog? Sumimangot si Wang Yifeng at tumingin kay Megan Lewis. Sa sobrang takot ni Megan Lewis ay namutla ang kanyang mukha. Mabilis siyang umiling at pigol na pigil na sinabi, walang nabugbog. Sabihin mo sa akin ng malinaw, sino ang binugbog? Nanlamig ang mga mata ni Father Wang at tumitig kay Megan Lewis. Nataranta si Liwes Mingfeng. Mabilis niyang sinubukang ayusin ang mga bagay-bagay at sinabing, Boss Wang, mali ang iyong narinig. Umuso si Jane Lewis West at mapang asar na sinabi, anong mali ang narinig? Hindi ba't nagdala ka lang ng mga tao para durugon ang vilya na ibinigay kay Alex ng pamilya Wang? Inutusan mo pa ang iyong mga bodyguard na bugbugin si Uncle Lee. Bakit natahimik kayong lahat ngayon? Ano? Nagpunta ka at sinira mo ang mansyon ni Mr. Dixon. Saglit na natigilan si Father Wang, at agad na nagalit ang kanyang mukha. Sumigaw siya, what the hell is going on? Si Uncle Lee ay talagang binugbog ng iyong mga tauhan. Misunderstanding. It's all a misunderstanding. Lalong nagpanik si West Mingfeng at mabilis nang umiti ng paumanhin. Binigyan ni West Mingfeng si Megan West ng matinding titig. Galit na galit siya. Sa sandaling ito, nagring ang telepono ni Father Wang. Umuso si Father Wang at kinuha ang kanyang telepono. Kakasabi pa lang ni Father Wang ng ilang salita nang biglang nagbago ang kanyang ekspresyon, at nagumbok ang mga ugat sa kanyang mga nuo. Dad, si Uncle Lee was seriously injured. Four broken ribs. In conskies. We don't know about this. Kahit na hindi iyon ang speaker, naririnig pa rin ni Alex Dixon ang dumadagandong na pagmumura ni Old Man Wang mula sa telepono. Ang matandang Wang ay mabangis na pinagalitan si Padre Wang. Si Father Wang ay nakaramdam ng sobrang awkward na napapagalitan, ngunit wala siyang ibang pagpipilian kundi tanggapin ito. Tay, kuwag mo na akong pag-alitan. Alam kong mali ako. Masama ang loob mo. Kuwag ka sanang magalit. Hahanap ako agad ng mag-iimbestiga. Kung may manggahas na hawakan ng buhok sa ulo ni Uncle Lee, ako. Hinding-hindi sila mapapatawad. Natigilan si West Mingfeng at ang iba pa. Natakot si Mark West kaya namutla ang kanyang mukha. Puno ng malamig na pawis ang ulo niya. Wala na siyang maramdamang sakit mula sa putol na palad ni Alex Dixon. Nang matapos ang tawag ni Father Wang, tumangala siya ng may malungkot na mukha at malamig na huminga. Napakasuklam at walang hiya ang pamilyang liwes mo. Binigyan ng pamilya Wang si Mr. Dixon ng mansyon dahil may utang na loob kay Mr. Dixon ang kuya ko. How dare you send someone to make trouble, and even severely injury Uncle Lee? Boss Wang, makinig ka sa akin. Mabilis na sabi ni Old Lady Lewis. Hindi ako makikinig sa paliwanag mo. Malamig na bumuntong hininga si Father Wang, nasaktan mo ang mga tao ng Wang family, at sinira mo pa ang mansyon na ibinigay ng aming Wang family kay Mr. Dixon. Sa tingin mo ba ay ganoon kadaling matapos ang problemang ito? Nababalot ng malamig na pawis ang ulo ni Li Wes Ming Feng. Napuno siya ng panghihinayang. Kung alam lang ni Li Wes Ming Feng ang status ni Uncle Lee sa Wang family, hindi siya maglalakas loob na saktan si Uncle Lee. Siguradong sasambahin niya si Uncle Lee na parang buda si Uncle Lee. Mabilis nang umiti si Liwes Mingfeng ng paumanhin at sinabing, Boss Wang, lahat ng ito ay hindi naiintindihan. Babayaran namin ang mga pinsala sa bilya. Para sa mga bayad sa ospital ni Uncle Lee, babayaran din namin ito. Liwes Mingfeng, may pakialam ba ang pamilya ko sa maliit na pera na yon? Malungkot ang mukha ni Wang Yefeng at malamig niyang sinabi, bakit hindi mo tingnan ang iyong sarili? Si Liwes Ming Feng ay pinagalitan ng isang junior at ang kanyang mukha ay namula. Pero hindi siya naglakas loob na magalit. Umiti siya at sinabing tama si Young Master Wang. Malamig na sinulyapan ni Padre Wang si Liwes Ming Feng at sinabing, sinira mo ang mansyon ni Mr. Dixon. Kailangan mong pagbayaran ito. Si Uncle Lee ang tao ni Mr. Dixon ngayon. Kailangan mo ring bayaran ang mga pinsala ni Uncle Lee. Bukod pa riyan, kailangan mong dalhin si Mark Lewis na lumuhad sa harap ni Mr. Dixon at Uncle Lee sa loob ng dalawang araw para humingi ng tawad. Kung hindi, huwag sisihin ang Wang family sa pagiging walang awa. Pagkatapos sabihin iyon, sinabi ni Father Wang kay Alex Dixon na may guilty face, Mr. Dixon, hindi ito pinag-isipan ng mabuti ng pamilya Wang. Sana ay hindi kami sisihin ni Mr. Dixon para dito. Kami, ang pamilya Wang, ang hahawak nito, lahat ng kalalabasan. Nang makita ng mga tao ng Lewis family kung gaano kagalang-galang si Father Wang kay Alex Dixon, natigilan sila. Lalo na si Old Lady Lewis, nakaramdam siya ng galit at panghihinayang sa kanyang puso. Akala niya sinungaling si Alex Dixon. Akala niya ay nakuha ni Alex Dixon ang bilya na ito dahil tinulungan niya ang Wang Family na panuuri ng Feng Shui. Sino ang mag-aakalang ituturing ng Wang Family si Alex Dixon bilang isang kilalang panauhin? Talagang hindi niya alam kung anong uri ng pabor ang utang ni Boss Wang kay Alex Dixon. Paano siya naging seryoso? Naisip ni Old Lady Lewis, kung nakikita ko ng malinaw ang posisyon ni Alex Dixon mula pa sa simula, mapapatrabaho ko si Alex Dixon para sa Lewis family. Kung gayon, hindi ko ba makukuha ang Wang family na magtrabaho para sa akin? Lumuhag, natigilan sandali si Mark Lewis. Agad siyang naging balisa. Dad, sikat na sikat ako sa Jinling City. Kung luluhod ako sa harap ng mga katulong ni Alex Dixon, saan ko ilalagay ang mukha ko? Pinandilatan ni West Mingfeng si Mark Lewis at bigla siyang sinampal. Pang! Malakas na sinampal si Mark West at bumagsak sa lupa. Nagnganga ang ngipi ni Lewis Mingfeng at sinabing, inutusan mo talaga ang mga tao na basagin ang villa ni Mr. Dixon at pinayagan mo pa ang mga bodyguard na saktan si Uncle Lee. Ikaw ay walang batas. Tulad ng sinabi ni Boss Wang, makalipas ang dalawang araw, luluhod ka at aaminin ang pagkakamali mo. Puno ng dugo ang bibig ni Mark West at natanggal ang isa niyang ngipin. Umupo si Mark Lewis sa lupa, tinakton ang kanyang mukha ng kanyang kamay, at hindi makapagsalita. Magalang na lumingon si Lewis Mingfeng at malungkot na sinabi, Boss Wang, ito ay dahil hindi ko dinidisiplina ng mabuti ang aking anak. Ang hindi karapat dapat na anak na ito ay talagang nagdala ng mga tao upang sirain ang bahay ni Mr. Dixon nang hindi nalalaman ng pamilya Lewis tungkol dito. Kiniling pa niya sa kanyang mga bodyguard na bugbugin si Uncle Lee. Ipapatupad ko talaga sa kanya ang family law at didisiplinahin ko siya ng maayos. Bumalik din sa katinoan si Mark Lewis, at mabilis na sinabi habang tinitiis ang sakit, oo. Oh. Ito lang ang ideya ko. Nang makita ang magkatuwang na pagganap ng mag-ama, hindi mapigilan ni Alex Dixon na mapangiti ng bahagya. Si Lewis Ming Feng ay talagang isang matandang soro. Nang makita niyang hindi tama ang sitwasyon, agad niyang itinulak ang lahat ng sisi kay Mark Lewis. Kung talagang gusto ni Li West Mingfeng na humingi ng tawad, si Alex Dixon ang amo ni Uncle Lee. Hindi ba dapat lumuhad si Mark Li West at humingi ng tawad kay Alex Dixon ngayon? Pumunta ang bodyguard at kaladkad rin ang anak na ito sa bakuran para ipatupad ang batas ng pamilya. Sigaw ni Li West Mingfeng, "Agad na pumunta ang dalawang bodyguard at kinaladkad si Mark Li West papasok sa bakuran." idiniin nila si Mark Lewis sa lupa at inihampas ang kanilang mga pamalo sa kanya. Sa looban, agad na umalangaungaw ang panaghoy at iyak ni Mark Lewis. Kabanata 108 Nagbingi-bingihan si Lewis Mingfeng sa mga hiyawan. Magalang siyang yumuko kay Boss Wang at sinabing, Boss Wang, ang aking anak ay nakagawa ng isang karumal-dumal na krimen. Paparusahan ko siya ng mabigat, ngunit nangyari na ang bagay. Handa ang Liwes family na pasanin ang lahat ng mga responsibilidad. Patawarin mo kami. Pagkatapos niyang magsalita, umiti siya at sinabing, ang Lewis family ang humahawak sa mga usapan ng pamilya ngayon. Hindi ko inaasahan na maaabala namin si Boss Wang. It's our dereliction of duty. Kumunot ang nuho ni Father Wang. May gusto siyang sabihin pero pinipigilan niya. Malamang na ipinahiwatig sa kanya ni Lewis Ming Feng na ibinigay na ng pamilya Wang ang villa kay Alex Dixon. Si Uncle Lee ay lingkod din ni Alex Dixon ngayon, kaya ito ang usapan ng pamilya ng Lewis. Walang dahilan para makialam ang pamilya Wang sa bagay na ito. Bagamat galit si Father Wang, napabuntong hininga lang siya at malamig na sinabi, Yi Feng, ibalik mo ang kontrata. Hindi makikipagtulungan ang pamilya Wang sa mga walang hiyang tao at saka, pipili kami ng bagong partner para sa kanilang kasal, kalimutan na natin ang Saliwes family. Pagkatapos sabihin iyon, magalang siyang tumango kay Alex Dixon at sinabing, Mr. Dixon, kung may magpapahirap sa iyo sa hinaharap, maaari kang pumunta sa aking Wang family anumang oras. Ikaw at si Yifeng ay magkaibigan. Ang aking Wang family ay hindi huwag pansinin ng iyong mga bagay. Mahinang sinabi ni Alex Dixon, kami ni Wang Yifeng ay hindi na magkaibigan. Nakaramdam ng awkward si Padre Wang. Umiti siya at sinabing, kung gayon, sana ay pumunta si Mr. Dixon sa Wang family bilang panauhin sa darating. Malugod naming tinatanggap ka. Nang mabalitaan ng Liwes family na hindi lang babawiin ng Wang family ang kontrata, kundi pati na rin ang pagkansela ng engagement, nataranta ang buong pamilya ng Liwes family. Natigilan si Li West Mingfeng sa kinatatayuan. Para siyang tinamaan ng kidlat at naging asul ang mukha. Hindi nakayanan ni Old Lady Li West ang pagkagulat. Napahawak siya sa dibdib niya at bumagsak sa lupa. Mabilis na sumugod ang isang grupo ng mga kamag-anak ng Li family. Minamasahe nila ang kanyang likod at pinapaypayan na nagdulot ng gulo. "Yi Feng, alis na tayo. Hindi sila pinansin ni Father Wang at umalis kasama si Wang Yifeng." tiningnan sila ni Alex Dixon ng malamig, pagkatapos ay tumalikod at umalis din. Matagal na niyang pinipigilan ang mga tao ng Lewis family. Kung hindi dahil sa pananabik ng kanyang asawa sa pamilya, wala siyang relasyon sa Lewis family. Ang looban ay magulo. Ay Alliance si Old Lady Lewis na umupo sa isang upuan. Malabo ang kanyang mga mata. Noon paman ay kinasusuklaman niya si Albert Lewis. Bobo! Matalino lang si Lewis Mingfeng ang gusto niya, kaya noon paman ay napaka-harsh niya kay Albert Lewis. Pero hindi niya akalain na ang sunod-sunod na nangyari sa Lewis family ngayon ay dahil sa kanyang panganay na anak. Sa kabaligtaran, ang kanyang matapat at hangal na pangalawang anak ay talagang pinalad dahil sa kasawian. Siya ay umaasa sa matrilocal na manugang, na nasa kanyang pamilya, at siya ay napakaswerte. Ngayon, ang kanyang pangalawang anak na lalaki ay gumawa ng malinaw na linya sa pagitan ng Lewis family at ng Lewis family, at ang kanyang panganay na anak ay nasaktan sa Wang family. Ano ang dapat gawin ng Lewis family sa darating? Parehong nagsisi at nagalit si Old Lady Lewis. Hindi niya akalain na ganoon pala ang swerte ng pangalawa niyang anak. Kung mas mabuting tretuin niya ang kanyang pangalawang anak, hindi ba ang lahat ng magagandang bagay na ito ay mahuhulog sa Lewis family? Gayunpaman, kasabay nito, pinagsisisihan din ni Old Lady Lewis ang naging unfilial behavior ng kanyang pangalawang anak. Hindi niya namalayan ang kanyang paboritismo ang mga nangyayari sa kasalukuyang sitwasyon. Malungkot na lumakad si Lewis Mingfeng at galit na sinabi, Nay, ang kanang kamay ni Mark ay nabali ng lalaking may apelidong Dixon na tatakot ako na pagkatapos niyang gumaling, maapektuhan ang kanyang buhay. Kanyan ba ang pagbabayad ng utang na ito? sa tingin mo mahahanap mo si Alex Dixon kung ikaw lang. Sa unang pagkakataon, naramdaman ni Old Lady Lewis na hindi kaaya-aya sa mata ang kanyang panganay na anak. Tumingin siya kay Mark Lewis. Siya ang kanyang pinakamamahal na apo. Napilayan ang kanang kamay niya, at nakaramdam din siya ng kirot sa puso. Malamig na sabi ni Old Lady Lewis, sinira ni Alex Dixon ang kanang kamay ni Mark. Sinira niya ang kasal ni Megan at naging dahilan ng pagbagsak ng pamilya Lewis sa pamilya Wang. Kinansela rin ang aming kontrata. Babayaran ko ang lahat ng utang na ito sa kanya. Nay, hahanap ako ng makakapatay kay Alex Dixon. Ang layuning pumatay ay lumabas mula sa mga mata ni Lewis Ming Feng. Ang kanyang mga anak ay nawasak ni Alex Dixon. Ang kanilang puot ay hindi mapagkakasundo. Ming Feng? hindi ka dapat kumilos ng padalos-dalos ngayon. Pinigilan siya ni Old Lady Liwes sa malalim na boses, ngayon, ang Liwes family ay nasa ganoong gulo. Isantibi muna ang usapan ng paghiganti. Pumunta ka agad sa Wang family at humingi ng tawad. Patatagin muna ang relasyon namin ng Wang family. Pagkatapos ng ilang sandali, hahaharapin mo si Alex Dixon. Natigilan sandali si Liwes Mingfeng, Pinigilan niya ang kanyang galit at sinabing, huwag mong sabihin sa akin na gusto mong dalhin ko si Mark sa pamilya Wang at lumuhad. Anuman ang mangyari, siya ay isang tao na may prestigyosong reputasyon, at siya ay kapareho ng henerasyon ni Father Wang. Kung siya ay hihilingin na lumuhad at humingi ng tawad, ito ay hindi katanggap-tanggap kaysa sa pagputol ng kamay ni Lewis Ming Feng. Hindi naman. Kung hindi, nasa Jinling City ang Lewis family ko. Magiging biro. Huminga ng malalim si Old Lady Liwes at umupo na may madilim na mukha. Mayroon akong ilang relasyon kay Old Man Wang. Tatawagan ko at ipapaliwanag ang sitwasyon kay Old Man Wang. Bilasin mo at mag ng isang sikat na doktor. Pumunta ka sa Wang Family at gamuti ng mga sugat ni Uncle Li. Ako na ang bahala sa iba pang mga bagay. Nakahinga ng maluwag si Li Mingfeng Feng at mabilis na sinabi, kasalanan ko na hayaan si nanay na mag-alala ng husto. Alex Dixon is just an outsider. Anong klaseng gulo ang may dudulot niya sa Lewis family? Malamig na umuso si Old Lady Lewis, dapat mo ring pansamantalang itali si Albert Lewis bilang iyong Panginoon. Huwag kang makipag-away sa kanya. Natigilan si Lewis Mingfeng at galit na sinabi, bakit mo nakitang balikan ang hindi karapat dapat na anak na ito? Hinding hindi ako hihingi ng tawad sa pamilya ng second brother. Sino ang humiling sa iyo na humingi ng tawad? Ikaw ang kapatid ni Albert, kailangan mo pa bang humingi ng tawad sa kanya? pa paman, naging matagumpay si Albert. Ang kanyang basurang manugang na si Alex Dixon, ay naging maswerte din. Siya ay talagang may karelasyon, kasama ang Chin family at Wang family sa Jinling City. Ito ay kapakipakinabang sa liwest family. Hindi natin sila papayagang umalis sa Liwes family. Mabilis na sinabi ni Liwes Mingfeng, iniisip pa rin ni nanay ang tungkol sa pangmatagalan. Gusto kong magambag sila sa Liwes family. Pupunta ako at hahanap ng sikat na doktor ngayon. Sa sala, umupo si Albert Liwes sa sofa. Nagamot na ang dugo sa kanyang mukha, ngunit namamaga pa rin ang kanyang mukha at namamaga ang kanyang nuo, may mga pasa rin siya. Ang kanyang isip ay nasa ulirat din, at ang kanyang ulo ay nahihilo. Inutusan ng kanyang kapatid ang kanyang bodyguard na bugbugin siya. Ang kanyang puso ay malamig at hindi komportable. Hanggang ngayon ay galit pa rin siya at hindi mapakali. Pinunasan ni Jane Lewis ng gamot ang kanyang nuo at ang kanyang mga mata ay namumula habang malamig niyang sinabi, ganito kanya binugbog, at gusto pa rin niya ang buhay ni Alex. Hindi na ako pupunta sa kumpanya ng Lewis para magtrabaho. Kailangan sila ang lalapit at humingi ng pasensya. Dahil nailabas na nila ang lahat ng pagkukunwari ng kabaitan, maaari na nilang putulin ang lahat ng relasyon sa Lewis family. Isang mahabang buntong hininga ang pinakawala ni Albert Lewis. Hindi sila hihingi ng tawad sa akin. Natatakot ako na hindi na nila babayaran ang mga bagay na sinira nila. Dahil umalis na tayo sa Lewis family, hindi na kami makisalamuha sa kanila simula ngayon. Sinabi ni Alex Dixon, Tatay, Jane, huwag kang mag -alala. Babayaran nila tayo, at hihingi din sila ng tawad. Hindi ito maliit na halaga. Mapait nang umiti si Albert Lewis. Hindi niya sineseryoso ang sinabi ni Alex Dixon. Hindi siya kailanman inilagay ng Lewis family sa kanilang mga mata. Paano sila hihingi ng tawad sa kanya at kay Alex Dixon? Masisisi lang niya ang sarili niya sa pagiging inutil niya. Hindi siya kasinggaling ni Old Lady Lewis pagdating sa kanyang kuya. Tumingin si Alex Dixon kay Albert Lewis at nakita niyang namamaga ang mga mata ng Bienan. Grabe ang pasa sa nuon niya. Maaaring tumagal ng ilang buwan bago mawala ang pasa na ito. Nakikita rin niya na si Albert Lewis ay hindi lamang nagkaroon ng mga panlabas na pinsala, ngunit ang kanyang utak ay nataman din. May kaalaman na muong dugo sa kanyang bungo. Kinailangan niyang pumunta sa ospital para sa craniotomy at alisin ang namuong dugo. Kung hindi, sa paglipas ng panahon, ang kanyang intracranial hematoma ay magiging isang ticking time bomb. Baka isang araw kapag biglang sumabog ito, mamatay siya. Kayunpaman, natakot si Alex Dixon na matarante si Jane Lewis, kaya pansamantala niyang itinago ang bagay na ito. Tumayo siya at sinabing, lalabas ako at bibili ng mga halamang gamot para gamutin ang mga sugat ni tatay. Ang Nine Profound Heaven Scripture ay nagdala ng maraming kasanayang medikal at nakita rin ni Alex Dixon ang ilan sa kanila. May isang RIS ETA na may mahimalang epekto sa pag-alis ng depresyon at pag-activate ng dugo. Maaari itong gamitin upang gamutin ang sitwasyon ng bienan. Nang buksan ni Alex Dixon ang pinto, muntik na siyang makabunggo sa isang figure sa labas ng pinto. Kumunot ang nuo niya at sinabing, bakit ka nandito? Kabanata isandaan at siyam. Ang taong dumating ay si Chin Gang. Muntik na niyang mabangga si Alex Dixon. Mabilis siyang umiti ng paumanhin, pumunta lang ako dito at hahanapin ka para sabihin na. Nakulekta ko ang ilan sa mga halamang gamot na hiniling mo sa akin na hanapin noong nakaraan. Ngayon, ipapadala ko ang mga ito para tingnan mo. Pagkasabi noon ay isang bodyguard na nasa likod niya ang naglakad pasulong at magalang na iniabot ang isang pulang kahon na gawa sa kahoy. Binuksan ni Chingang ang kahon at magalang ng umiti. Pakitingnan mo. May isang lumang ginseng na kasing laki ng braso sa kahon. Mayroon ding mga lilang pulang make and tab na linch at ilang uri ng mamahaling sangkap na panggamot sa merkado. Lahat ng ito ay hindi makikita sa mga ordinaryong tindahan ng gamot. Tumingin si Alex Dixon. Bagamat ang mga sangkap na panggamot na ito ay mahalaga, hindi sila naglalaman ng maraming espiritual na chi. Gayun pa ito ay mas mahusay pa rin kaysa sa wala. Nagkataon lang na aayusin din niya ang blood circulation pill at ang mga halamang gamot na ito ay magagamit ng gusto. Mahinang tumango si Alex Dixon at sinabing, ibigay mo sa akin. Nagmamadaling ibinigay ni Chin Gang ang kahon sa kanya at lahat sa Chin family ay maayos na ngayon. Ang negosyo nitong dalawang araw ay dumb oval. Lahat ng ito ay dahil sa iyo kung kailangan mo ng anumang bagay mula sa Chin family sa kasalukuyang sinasabi, mangyaring tanungin ako anytime. I will do my best para tulungan ka. Sabi ni Alex Dixon, sige mag-abang ka. Kung mayroon mang magagandang halamang gamot, dalhin mo sa akin. Opo. Pagkatapos pumayag ni Chin Gang sa kanyang kahilingan, umalis na agad siya. Tumalikod na rin si Alex Dixon at bumalik sa loob ng bahay. Hindi matiis ang sakit ng ulo ni Albert Lewis. Kiniling niya kay Jane Lewis na tulungan siya sa kalapit na acupuncture hall ng TCM. Naglakad si Alex Dixon sa kusina at nagsimulang magpino ng mga tablets. Ayon sa mga tala sa Nine Profound Heaven Scripture, ang gamot na ito ay tinawag na Scattering Blood and Heart Rescue Pill. Hindi lamang nito mapapagaling ang namuong dugo sa utak, mayroon din itong malabong epekto sa pagbabara ng utak, stroke at iba pang malalang sakit. Kung mapapadali sa ni Alex Dixon ang perfectong scattering blood at rescue pill, magkaroon pa ito ng epekto ng pagbuhay sa mga patay. Kayun paman, si Albert Lewis ay nagkaroon lamang ng kaunting daloy ng dugo sa kanyang utak. Upang maiwasang maging masyadong malubha ang mga epektong panggamot, Nagbawas si Alex Dixon ng ilang mga halamang gamot at nagsimulang gumawa ng Blood Scattering at Heart Rejuvenating Peel. Ang Scattering Blood Heart Rescue Peel ay isang sikat na TCM sa Tang Dynasty. Ito ay binuo ng Medicine King na si Sun Simiao. Ang kanyang malawak na ipinakalat na mga gawa ay ang Thousand Gold Formula at Tangzin Herbs, gayundin ang Sun's Medical Book. Ito ay isang sulat kamay na record ng kanyang medikal na kasanayan para sa mga henerasyon nakapagtala siya ng maraming klinikal na karanasan, at ang mga aklat na ito ay naitala rin sa Nine Profound Heaven Scripture. Kung ikukumpara sa Thousand Gold Formula at Tangzin Herbs, ang Sun's Medical Book ay higit sa isang klinikal na halaga. paman, hindi alam ng maraming tao ang tungkol dito, at karamihan sa mga doktor ng TCM ay hindi pa nakarinig tungkol dito. Ayon sa panggamot na formula sa medikal na aklat, Napakabilis ni Alex Dixon na nagpino ng isang kahon ng mga pildores ng pulot na kasinglaki ng walnut. May kabuoan sa kanila. Tulad ng pagbino ng mga tablets, tinulungan ni Jane Lewis si Albert Lewis na bumalik. Naamoy niya ang medicinal smell na lumulutang sa kwarto at nagtatakang nagtanong, nagtitimpla ka ng gamot. Itinuro ni Alex Dixon ang honey pill na nasa mesa at sinabi kay Albert Lewis, uminom ng tigi isang tableta sa umaga at sa gabi. Nakakapagpasigla ito ng dugo at mapawi ang stasis. Kakapunta lang ni Albert Lewis sa klinik para sa acupuncture massage. Pakiramdam niya ay hindi ito gumana. Lalong namamaga at masakit ang kanyang ulo. Kinuha niya ang tableta at tiningnan nito. Tanong niya, effective ba talaga? Ito ay garantisadong poka. Hindi na hinintay ni Albert Lewis na lunukan ang tableta. Hindi man lang alam ni Jane Lewis ang pinagmula ng tableta nang makita niyang kinain na ito ni Albert Lewis. Mabilis niyang tinanong, ano ang pakiramdam mo? Parang hindi na talaga sumasakit ang ulo ko ng ganyan karaming, gulat na sabi ni Albert Lewis. Ang honeyball ay mukhang ordinaryo, ngunit pagkatapos niyang kainin ito, naramdaman niyang mas lamilinaw ang kanyang ulo, at ang sakit sa likod ng kanyang ulo ay talagang nawala ng husto. Masayang tanong ni Albert Lewis, saan mo nabili itong gamot? Sinabi ni Alex Dixon, ngayon lang nagpadala ng chingang ng ilang mga halamang gamot, at pinino ko ito. Bago siya matapos magsalita, nagpuri si Albert Lewis. Siya ay talagang isang mabuting tao. Alam niya na ako ay nasugatan, at siya kahit na espesyal na nagpadala ng gamot. Umiti si Alex Dixon, ngunit hindi siya nagpaliwanag sa kanya. Anyway? kay Chingang ang gamot, kaya hindi nagkamali si Albert Lewis. Sabi ni Jane Lewis, sinasabi ng lahat ng tao sa Jinling City na mabait at tapat ang Chingang. Mukhang totoo nga, kung may magandang intensyon din si Big Uncle na tulad niya, hindi sana siya magiging ganito. Nang banggitin si Lewis Mingfeng, naging malungkot ang ekspresyon ni Albert Lewis. Kinawayin niya ang kanyang kamay at sinabing, huwag na natin siyang pag-usapan. Matapos kainin ni Albert Lewis ang gamot, bumalik siya sa kanyang silid para magpahinga. Nakita ni Alex Dixon na hindi maganda ang ekspresyon ni Jane Lewis at sinabing, dapat kang magpahinga ng maaga. Umiling si Jane Lewis at sinabing, hindi ako pupunta sa Lewis Company para magtrabaho bukas. Buti naman hindi ka pupunta. Tumangu si Alex Dixon. I have already fallen out with Lewis family. Bakit ako pupunta sa kumpanya? nang isipin ni Jane Lewis ang tungkol sa dating tirahan ng Lewis family, bakas sa mukha niya ang hinanakit. Then, she said, I didn't expect they to be so heartless. They don't care about familial love at all. I don't want to stay in such a family. Bukas, pupunta ako at maghanap ng bagong trabaho. Kung unot ang nuo ni Alex Dixon at sinabing kadalasan ay nag overtime ka araw-araw. Ngayon ay malaya ka na sa wakas. Hindi mo ba gustong magpahinga ng ilang araw pa? Sabi ni Jane Lewis, I don't need to rest. I want to let the Lewis family take look. Kahit iwan ko ang Lewis family, makakapagtrabaho pa rin ako. Hindi niya hahayaang tingnan siya ng mga taga Lewis family. Nakita ni Alex Dixon na nagmatigas siya at namumula pa rin ang mukha. Hindi niya napigil ang tumawa. Pagkatapos ay hinayla niya ang kamay nito at sinabing, kung gusto mong maghanap ng trabaho, paano kung tulungan kitang maghanap? Siguradong mas mataas ito kaysa sa posisyon mo sa kumpanya. Kung siya ay magayos ng trabaho para sa kanya, kahit na siya ay naging direktor ng konstruksyon at general manager, ito ay isang bagay na lamang ng ilang mga salita mula sa kanya. Natakot si Jane Lewis na humingi ulit siya ng tulong, kaya umiling siya at sinabing, nung sinasamahan ko si Dad sa acupuncture kanina, nakontak ko na ang dalawang kumpanya. Pupunta ako para sa isang interview bukas. Nakita ni Alex Dixon na nakapagdesisyon na si Jane Lewis kaya sumuko na lang siya. Naiintindihan niya ang pagkatao ni Jane Lewis. Siya ay malambot sa labas ngunit matigas sa loob, at ayaw niyang aminin ang pagkatalo. Matagal na siyang nagtatrabaho sa Lewis family, ngunit ang matandang ginang ay pinaburan si Mark Lewis. Hindi niya pinansin. Kung nasa ibang kumpanya siya, sa kakayahan niya, matagal na siyang napromote. Napabuntungin ni nga si Jane Lewis at sinabing, nasa bakasyon pa rin si nanay. Palagi niyang pinakikinggan ang matandang ginang. Kung babalik siya at malaman ang tungkol dito, hindi ko alam kung ano ang mangyayari sa kanya. Sa oras na ito, tumunog ang telepono ni Alex Dixon. Nakita niyang si Wang Jenggang ang tumatawag at agad na pinindot ang sagot. Sa sandaling konektado ang tawag, maririnig ang magalang na paghingi ng tawad ni Wang Zhenggang. I heard from second brother today. I didn't expect na ganun ang mangyayari. It was all my fault. I'm really sorry. Please rest assured. The Lewis family smashed your mansion and they even injured Uncle Lee. I will ask ng paliwanag mula sa Lewis family. Walang pakialam na sinabi ni Alex Dixon, ang Lewis family ang lumayo. Wala itong kinalaman sa Wang family. Huwag kang masyadong kabahan. Nakahinga ng maluwag si Wang Jenggang. Natatakot siya na ilabas ni Alex Dixon ang kanyang galit sa Wang family. Sa oras na iyon, ang sitwasyon ay tiyak na hindi malulutas. Noong araw na iyon, narinig ni Wang Jenggang si Wang Kai na umiiyak nang bumalik siya. Hiniling sa kanya ni Wang Kai na mag-hi-ganti kay Alex Dixon. Si Wang Jenggang at Pavilion Master ay magkaibigan, kaya agad niyang pinuntahan ang tungkol dito. Sa huli, nabigla siya sa kanyang nalaman. Ipinatawag niya ang Heaven Thunder. Uod na makamandag ng kidlat. Patayin ang panluloko. Naisip ni Wang Jenggang na hindi magagawa ng mga ordinaryong tao ang ganoong bagay. Lalo na nang marinig niyang sinabi ni Qinggang na maaaring baligtarin ni Alex Dixon ang Feng Shui. Pinaunlad niya ang orihinal na humihi ng negosyo ng Chin Family at ginawa pa niyang manganak si Chin Gang ng isang anak na lalaki. Nang marinig ni Wang Jenggang ang mga salitang ito, nagulat siya. Medyo nainggit siya na nakilala ni Chin Gang si Alex Dixon. Pakiramdam niya ay napakabuti ng swerte ni Chin Gang. Hindi niya maaaring hayaan ang Chin Gang na monopolyo ang napakagandang bagay. Naisip niya na kailangan ding makipagkaibigan ng Wang Family kay Alex Dixon. Kabanata 110, agad na pinalo ni Wang Jenggang ang kanyang anak na si Wang Kai, inutusan siyang maging magalang kay Alex Dixon mula ngayon. Mas maganda kung hindi siya magpakita sa harap ni Master Dixon para hindi magalit si Alex Dixon. Magalang na sinabi ni Wang Jenggang, ang pamilya Wang ay may pananagutan din sa bagay na ito. Hindi namin nagawang harapin ng maayos ang resulta. Nagpadala na ako ng isang tao upang ayusin ang nawasak na mansyon. Matatapos ito sa kalahating buwan. Tumango si Alex Dixon. Parang ang Wang family ay naging isang malaking kumpanya sa loob lamang ng ilang dekada para sa isang dahilan. Talagang alam ng pamilya Wang kung paano hatulan ang sitwasyon. Humingi si Wang Jenggang at sinabing, "Master Dixon, kung may oras ka sa mga araw, mangyaring tignan mo din ang feng shui ng pamilya Wang." "Tubos akong nagpapasalamat." Sabi ni Alex Dixon, "Sige." Siya at ang pamilya Wang ay hindi magkaibigan. Ang pamilyang Wang ang gustong sumitsip sa kanya. Nais nilang gamitin ang isa't isa. Tanong ni Alex Dixon, kumusta ang sugat ni Uncle Lee? Wala pa akong oras para makita siya. Si Uncle Lee ay ipinadala sa ospital. Marami siyang sugat sa kanyang katawan. Bukod sa dati ng nararamdaman ni Uncle Lee, ang kasalukuyang sitwasyon ay hindi optimistiko paman ang pamilya Wang ay kumuha ng pinakamahusay na doktor. Talagang gagamutin namin si Uncle Lee. Napabuntung hininga si Wang Zhenggang at sinabing, galit na galit ang matandang master. Nagmadali siyang bumalik mula sa ibang bansa ng magdamag. Ang katayuan ni Uncle Lee sa Wang family ay hindi karaniwan. Dahil inimbitahan ng Wang family ang isang sikat na doktor para gamutin si Uncle Lee... Pansamantalang nag-relax si Alex Dixon at sinabing, kung may mangyari, tawagan ako kaagad. Oo naman. Salamat, Master Dixon, sa iyong pag-aalala. Kinaumagahan, lumabas si Jane Lee para maghanap ng trabaho. Uminom si Albert Lee West ng isa pang blood scattering pill para iligtas ang kanyang puso. Mas mabuti na ang kalagayan niya. Paulit-ulit niyang pinuri si Ching sa pagiging mabuting tao. Binalak pa niyang pasalamatan si Qin Gang pagkatapos niyang gumaling. Bagamat alam niyang hindi darating si Li Wei's Feng para humingi ng tawad, naghihintay pa rin siya sa bahay. Sa huli, naghintay si Albert Li Wei's ng dalawang buong araw. Hindi na nagtanong ang Li Wei's family tungkol sa bagay na ito at tuluyan na siyang sumuko. Noong nakaraan, isinuko na niya ang lahat para sa Li Wei's family, ngunit sa mata ng Li Wei's family. Siya ay wala si Jane Lee West ay hindi pumasok sa trabaho, at si Alex Dixon ay nagpahinga din sa bahay. Sinasamantala ang libreng oras, ginamit niya ang mga halamang gamot na ipinadala ni Chingang para sa pagtatanim. Sa sandaling ito, siya ay nakikipag-usap sa paglilinaw. Ngayon, ang kanyang cultivation base ay malapit na sa ikalawang antas ng Nine Profound Heaven Scripture. Ngunit kung gusto niyang makapasok sa ikalawang antas, kailangan pa niyang buksan ang lahat ng meridian sa kanyang katawan, hugasan ang kanyang katawan, at simula ng kanyang katawan. Ang pagbubukas ng mga meridian ay nagpapakita ng malaking halaga ng mga katangian ng enerhiya upang itaguyod ang paggana. Ang mga halamang gamot lamang na ipinadala ni Chingang ay malayo pa sa sapat. Kayunpaman, hindi nagmamadali si Alex Dixon. Marami siyang oras, at walang nakakaalam tungkol sa kanyang pag-cultivate hindi rin niya kailangang mag-alala tungkol sa iba pang martial artist na darating para hamanin siya. Umuwi si Jane West bago mag-alas tres ng hapon. Nakita ni Alex Dixon na hindi nagsalubong ang mga kilay nito at medyo nanlumo ang ekspresyon nito. Pumunta siya sa harap at nagtanong, asawa, anong problema? Ah, may gustong sabihin si Jane West pero pinigilan niya ang sarili. Napaupo siya sa sofa ng pagod at sinabing, wala. Bagamat sinabi niya yon, malinaw pa rin nadama ni Alex Dixon na hindi tama ang sitwasyon ni Jane Lewis. Parang wala siyang gana. Si Jane Lewis ay nakasuot ng itim na professional suit. Siya ay mukhang may karanasan at maayos. Ang kanyang puting kamiseta ay mahigpit na nakapulupot sa kanyang katawan, at ang mga butones ay tila paputok anumang oras. Itinapo niya ang kanyang mataas na takong at ginamit ang kanyang mga kamay sa paghaplos sa kanyang mga tuhod. Ang dalawa niyang bilog at magagandang binti na nababalot ng medyas na kulay laman ay nag at pumulupot sa sofa. Kasunod ng kanyang mga galaw, dumulas ng kaunti ang itim na tight-fitting professional skirt at natakpan ang tuktok ng kanyang mga hita. Hindi napigilan ni Alex Dixon na tumingin, at subconsciously na lumunok. Karaniwang binibigyang pansin ni Jane Lewis ang kanyang hitsura. Tiyak na hindi niya basta-basta magagawang ikres ang kanyang mga paatulad ngayon. Hindi na matamlay ang puso niya, parang may iniisip. Pinag-isipan ito ni Alex Dixon at binago ang paraan para magtanong, hindi ka ba pumunta sa dalawang kumpanya para sa isang panayam ngayon? Mabilis itong natapos. Kuwag mo nang banggitin. Malungkot na sabi ni Jane Lewis, hindi ko rin alam kung bakit. Kinapanayam ko ang pinakapitong construction company nitong nakaraang araw, ngunit lahat sila ay tinanggihan ako. Lahat sila. Kumunot ang nuo ni Alex Dixon. Tama, mukhang nanlumo si Jane Lewis. May mali ba talaga sa kakayahan ko? Ganap na imposible, matigas na sabi ni Alex Dixon. Alam niya ang kakayahan ni Jane Lewis sa trabaho. Siya ay talagang isang nagtatag ng disenyo sa industriya ng konstruksyon. Dati, mayroon ding naghahanap ng construction company sa probinsya na nag-alok ng mataas na sweldo para kunin siya. Lumailay ang pilikmata ni Jane Lewis. Sinabi niya sa boses, hindi mo ako kailangang aliwin. Bakas sa boses niya ang pagkahapu at bakas ng kahinaan ang kanyang mga pare ng magagandang mata. Karaniwang nasa kumpanya si Jane Lee West at kilala bilang Iceberg Beauty. Ngunit ngayon ay wala na ang malamig at mayabang na aura ng kanyang buong katawan. Ang kanyang ekspresyon ay walang magawa at medyo marupok din. Nakita ito ni Alex Dixon at nakaramdam ng kirot sa puso. Hindi niya maiwasang yakapin ito sa kanyang mga bisig. Kasabay ng mahinang halimuyak ng jasmine, isang mainit at talbog na katawan ng Sam Andel sa dibdib ni Alex Dixon. Kung ito ay anumang oras, si Jane Lewis ay itinulak niyang palayo na may maliit na ekspresyon. Pero ngayon, pinayagan ni Jane Lewis si Alex Dixon na yakapin siya. Naguguluhan lalo na ang mga mata niya. Napasandal siya sa dibdib ni Alex Dixon at mahinang sinabi, siguro kasi hindi ko talaga kaya. Kung hindi, bakit ako tatanggihan ng lahat ng construction company? Ayokong maghanap ng trabaho ngayong dalawang araw. Pag-iisipan ko ito sa bahay. Okay, pwede ka nang magpahinga sa bahay. Niyakap ng mahigpit ni Alex Dixon si Jane Lee West at marahang hinaplos ang buhok nito. Itim at maliwanag ang kanyang buhok. Ito ay makinis at makinis, at naglabas din ito ng mahinang lemon shampoo na halimuyak. Hindi lumaban si Jane Lewis at pinayagan siyang hawakan ni Alex Dixon. Parang may malalim na iniisip ang mga mata niya. Halos sampung minuto lang silang nakaupo sa sala. Bumalik si Jane Lewis sa kanyang silid upang magpahinga ng pagod. Tumayo si Alex Dixon at matalim ang mga mata. Hindi niya akalain na hindi maganda ang kakayahan ni Jane Lewis. Natatakot siya na may tinatago sa likod nito. Naglakad si Alex Dixon sa kusina, isinara ang pinto, at tinawagan si Sung Yulur. Malamig na sabi niya, pumunta ka at imbestigahan ang construction company na kinapanayam ni Jane Lewis nitong ilang araw. Bakit lahat sila ay hindi nila tinanggap ang kanyang kahilingan para sa trabaho? Third young master, pupunta ako at mag-iimbestiga ka agad. Tumangu si Alex Dixon at ibinaba ang telepono. Ito ay ang construction company lamang sa Jinling City. Napakadali para sa kanya na malaman ang kanilang impormasyon. Hindi nagtagal, bumalik ang tawag ni Sung Yulu. Third Young Master, nagtanong na ako tungkol dito. Si Jane Lee West ay tinanggihan ng lahat ng construction company. Si Li West Ming talaga ang may gawa nito. Li West Ming Feng, ang mga mata ni Alex Dixon. Nahulaan niya na ang bagay na ito ay may kinalaman sa Li West family. Oo. Oh. Kinanap ni Lewis Mingfeng ng maaga ang construction company at sinabihan silang huwag tanggapin si Jane Lewis. Sinabi niya na may conflict si Jane Lewis sa kanyang pamilya. Ang industriya ng konstruksyon ay magkakaugnay. Ang mga kumpanyang ito ay tumanggi kay Jane Lewis dahil sila ay natatakot sa salungatan sa kumpanya ng Lewis at upang maiwasan ang gulo. He is really despicable and shameless. Malamigang mukha ni Alex Dixon. Talagang hindi niya inasahan na si Li Wei's Mingfeng bilang isang elder ay walang kilos ng isang elder. Gumamit pa siya ng mga kasuklam-suklam na paraan para ipagbawal si Jane Li sa industriya ng konstruksyon. Ang sama talaga ng anak niya. Magalang na sinabi ni Sung Yuluo, third young master, gusto mo bang magayos? Ippapaubaya ko sa iyo ang bagay na ito. Bago bukas ng umaga, gusto kong makita ang pinakamagandang construction company sa Jinling City at magpadala ng paunawa kay Jane Lewis. Mangyaring makatiyak Pangatlong Yang Master. Abangan ang susunod na kabanata.